Hi guys, welcome back sa my YouTube channel. For today's video, magawa tayo ng siyempre ng slime. So, hindi pala ako nakapag-fall sa inyo. Pero guys, may ginawa na akong purple butter slime. Tapos, tinry ko lang kasi yung pagkapadami sunod ko. Siyempre, nag-action ako naman. Tinigil ko lang siya ng kulay purple. Ang laki. Pero, nalalagyan ko siya ng kulay. Pero, ewan ko lang dito nalalagyan na. Siyempre guys, comment down below kung gusto nyo ng pagpa-shout. Yung slime ko na yun, last year pa lang yung vlog ko nun. Last year pa kasi. Yeah, yun. Tama pala hindi ay 1 minute ba? Tsaka ako nakaisip ko. Diyan. Wait. Gawa nga pala tayo ng ketchup slime. Ketchup butter slime. Hindi pala ako nakagawa ng activator. Pero ito paano? Kakaunti lang. Kaya guys. Ay, parang bago yan. Mag-add na. Kailangan nyo pala ito. Para kang tanga. Yan, tsaka ano po ito? Activator po yan. Sana dito. Okay. Mag-add na lang. Hindi po ako tipid. Dito ko lang po yan. Naging purple yun dahil sa liquid detergent. Sa liquid detergent ko. So, gagamitin ko na lang yung ito natin. Binili. So, for unti lang kasi nga red. Ito pigmented na. Parang wala akong bigay. Bigay. Hindi na ako magsasabi ko. Secret dyan. Mag-uho siya ng tapis. Okay na, parang light pink lang. So, ganyan na lang. Hihirapan ako. Lagyan ko siyang pampaglang. Mahirap yung way pare. Gonna drop my man. So, I'm back. I-edit ko to. Way pare. Wait. Happy.
ganun ako. Next. Napadami yung pampag-gloss. Pero okay lang. Super bang nag-wait lang pala guys. Oo. So yun na guys. Add ko na to agad. Para maganda ko. Wala lang, ganun lang ko. Wala lang, add ko agad. Nakuha ko to dahil ito po yung channel niya. Support ko ako dito. Christian. Support ko ako sa kanya. Christian. Ang galing. Ang aking Bilang paso ni John Cena, bro. Si Christian. Nung tag team match nung naging kakampi ni Sheamus. Pinalo siya to. Siyempre, hindi lang paso yun eh. i-add ko na. Likod para mapupulot. So, kulay red na siya. So, Sheamus. parang pink. Pero hindi. Sheamus. Parang pink siya sa kanya. Yan o. Parang pink ko. Ang bagal po, ate. Sinakaso nila siya. Takot na kayo kay Sheamus. Ano yan? Takot kasi. Takot kasi si Christian. Try ko. Pwede mo na ako magpapak. Sana mag-plan talaga ako. Sige, sa pinto kaya. Ikaw muna muna dyan. So, nagpa-fan siya. Ayun no? Ikaw muna muna dyan. Ayun no? Nagpa-fan.
Papakita ko sa inyo. Broke. Uy, hala, natapon. Broke. Ayun na siya. Na-broke tuloy. Mag-ano lang kayo dyan. Comment down below. Para tagal. So, 11 minutes. Tagal siyang sana makita nyo. Teka, ano pala ito? Binabaliwala yun eh. Ito na siya tagal. Si Candy Florentine. Hindi katawag si niya eh. Sorry sa ingay. Ibintan na ako. Ari. Nice talaga yung low color mo. Nadoble tayo. Bayin ko na yung intro. Alam tayo. Nakabukas ko na kay Professor Mama. Sakto lang ba ako nag-vlog? Oo, pwede. Makakalabati tayo. Sino makakalabati? Haba nga pala ko. Pero kayo. Pero naman sa inyo ko. Buti na lang nag-farm siya. Kalak talaga. Kasi kabado tayo. Kabado din. Pero hindi ako ganyan. Problema ko. Gusto yata ng ako, no? Takot na siya kay Shave ko eh. Takot na siya. Baga, sumabit. Ang bango. Wait, pare. Hindi kasi parang naman siya. Kaya matagal siya mag-activate kasi Gumalagsik eh. pampagigilin siya and then pampas. Madami kami nakuha dun sa activate. Madami ko nakakuha. More rocks. Yun. So, kung gusto nyo itong video, like and subscribe. Bye!